Gabriel Flash Delord sa larangan ng boxing noong dekada 60. Sa pagpasok ng dekada 70, isang Ben Villaflor ang kinilala bilang kanyang tagapamana. 19 anyos lamang ang tubong negros na si Villaflor nang talunin niya si Alfredo Marcano para sa WBA Junior Lightweight Championship noong 1972. Subalit ang tagumpay ni Villaflor ay hindi gaanong nakaagaw sa atensyon ng mga Pilipino. He made a living more out of Hawaii than the Philippines, no? Si Ben Villaflor ay isang Filipino na parang gained his fame overseas. He was also a two-time champion because he lost his World Junior Lightweight Championship tapos he regained it. Eh yun, pambihira din ginagawa yun, no? He was a tremendous puncher. He had a left hand, he had a great power in the left hand, but he was not an accomplished boxer. He was just a power puncher. He was good, but he was strong, but he didn't have the attraction, the charisma, the excitement of a Pacquiao. Isa ring posibleng dahilan kung bakit di gaanong napansin ang tagumpay ni Villaflor ay dahil sa mga sumunod na kaganapan na nagbago sa kasaysayan ng ating bansa. Signed Proclamation number 1080. Kaliwat kanang batikos ang tinanggap ng rehimeng Marcos. Kaya naman isang proyekto ang inilunsad ng gobyerno upang pagtakpan ang krisis politikal sa bansa. President Marcos wanted to deliver the message sa buong mundo na yung Pilipinas is a safe destination for tourists and that kaya natin mag-stage ng isang multi-million-dollar sports extravaganza. Kanya nakapag-bid tayo and sa awa ng Diyos, nanalo naman tayo sa bidding and we were able to bring the Thrilla in Manila dito. No? At spectacle yun, no? Unang naglaban ang magkaribal na sina Muhammad Ali at Joe Frazier noong 1971 sa Madison Square Garden, kung saan nagwagi at napanatili ni Smokin' Joe Frazier ang titulong WBA Heavyweight Champion. Pero makalipas ang 3 taon, rumesbak si Ali at tinalo si Frazier. Sa ikatlong pagkakataon, muling nagtapat ang dalawa para magkaalaman na kung sino ba talaga ang pinakamahusay na boksingero sa buong mundo. At sa pagkakataong ito sa Pilipinas, ginanap ang laban. Umaga pa lang ng unang araw ng Oktubre taong 1975, tinumog na ng libu-libong Pinoy ang Araneta Coliseum upang masaksihan ang huling yugto ng banggaang Ali Frazier. Ang Thrilla in Manila ay hindi lang dito napanood. Ipinalabas rin ito sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamagitan ng HBO. Pinutakti ng mga dayuhang mamamahayag ang naturang laban. At isang umaatikabong bakbakan. Sa mga oras na iyon, ang atensyon ng buong mundo ay nakatuon sa ating bansa. Kung naglalaban na si Alan C. Frazier, wala kang makikitang tao na nasa labas noon. Lahat either nandun sa Araneta o nanonood sa TV. It was electric. I mean, there was so much excitement. It was unbelievable. It was hot. It was humid. Full of expectancy. You didn't know what was going to happen. Sa loob ng 14 na rounds, nagpalitan ng suntok ang dalawang mandirigma. Sa unang 3 rounds, namayagpag si Ali sa boxing ring. Sa ika-6 na round, nagbago ang ihip ng hangin. Nagpakawala si Frazier ng mababangis na left hooks na kadalasan sa panga ni Ali tumama. Pagpatak ng round 10, patas na ang labanan, subalit nauubusan na ng lakas ang dalawang boksingero. Iba nayayabangan ni Ali na manalo si Frazier. Yung iba naman gusto dun sa kayabangan ni Ali. Yung attitude ng mga Pilipino. Ngunit sa ika-14 na round, pinupog ng suntok ni Ali si Frazier at hindi na ito nakaporma. Kaya naman minabuti na ng kampo ni Frazier na ipatigil ang laban. It's all over! Nanalo si Ali sa pamamagitan ng technical knockout sa huling yugto ng kanilang banggaan. Sa pangatlong pagkakataon, si Ali ay ipinroklamang Heavyweight Champion of the World matapos ang laban na itinuring na isa sa mga pinakamalaki sa kasaysayan ng boxing. Ngunit ito nga ay pinagbitahan ng mga dayuhan dahil sa Thrilla in Manila, halos natabunan ang lokal na boxing sa bansa. There were a lot of fringe fighters
Filipinos who were stepping up but not quite making it with any real impact. Kaya nga nagkaroon ng mga Pilipino ng matinding pagkakuhaw sa muling pagkataw ng kamaong Pinoy. Dekada 80, sa pagkalusaw ng rehimeng Marcos, sumibol naman ang tinaguriang golden years ng Philippine boxing. Dito, namayagpag ang mga pangalang Navarrete, Bernardes at Peñalosa. We have come here to proclaim the determination of the Filipino people. Noong dekada 80, ang 1986 People Power Revolution na ang maituturing na pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng bansa. Sa dekada ring ito, naglunsad ng sariling revolusyon ang mga boksingerong Pinoy dahil sa dami ng tagumpay na naiuwi nila sa bansa. Nangunguna ang pangalan ni Rolando Navarrete sa mga boksingerong ito, ang tinaguriang Bad Boy of the Jangas. Si Rolando Navarrete gave a badly needed shot in the arm for Philippine boxing. Kasi unang-una, while other Filipino fighters were becoming world champions sa IBF, si Navarrete became the champion of the WBC, yung World Boxing Council, the super featherweight division, and he won his title in a dramatic fashion. No? Sa di inaasahang pangyayari noong Agosto 1981 sa Via Reggio, Italy, ipinalit si Navarrete kay Rafael Bazooka Limon para kalabanin si Cornelius Boza Edwards na nooy WBC Super Featherweight Champion. Tapang, bangis sa pagsuntok at lakas ng loob ang kanyang baon sa labanang iyon na nagpatumba sa kanyang katunggaling boksingero sa ika-5 round at siya na ang itinanghal na bagong kampyon. Ang Bazooka Limon nagkaroon ng pila yung kamay, kaya akong pinalit. Kasi yun ang pagkakataon ko. Hindi ko lang gusto lumawan ng world title. Patuloy na nakilala si Navarrete dahil sa sunod-sunod niyang pagkapanalo. 2 beses pa niyang napanghawakan ng kanyang titulo. Ang tinaguriang bad boy ng The Jangas ay hindi lamang bad boy sa loob ng ring, kundi pati rin sa totoong buhay. Ang boksingerong iniidolo ng masa noon ay maraming kinasangkutang gulo. Noong 1984, siya ay napatunayang nagkasala ng panggagahasa. Nakulong sa Hawaii sa loob ng 4 na taon. Taong 2002, sinaksak naman siya ng isang kapitbahay na nakaaway niya dahil sa utang. At ng sumunod na taon, muling nasangkot naman sa iskandalo dahil sa umunay niyang live-in partner. May mga nagsabing lulong na sa alak at ipinagbabawal na gamot si Navarrete at wala na ito sa tamang pag-iisip. Sabi nila sa akin, he's old chap. He's old chap and then he's stingy right now. He's crazy.